Koron? Busuanga. Busuanga. It's me again, Garnet Laurel, and welcome back to my YouTube channel. Yeah. Jesus Christ. Today's video is going to be room tour. So, as you can see, ilalagay natin yung camera. Ito yung bed nila. Sobrang ganda. Nakapaka-comfortable. And, kung nakikita nyo yun, you can put your things there. Alarm clock. Anyone can put your, ano ba yun? English na English. Hindi naman marunong mag-English. So, okay lang, no? Okay lang na mga dino. So, at least nag-effort, no? Pero, sige lang. May improve gihapon na. So, kana siya dira ang magbisaya na nagtana. So, mana, ilang aircon. Sa per dilim, nagamit og aircon kay. Tugnaw kayo. Labi na pagkadlawon. Diyos ko, akong kauban. Takigon. Mas kang gikan sa mentor. Takigon siya dala sa itong aircon. Kasi wala dito aircon. Yes, wala sila aircon. Wala sila aircon dye. Na sila yellow dye. Pero dye kita social may aircon. Ta mga Pilipino social kayo. May aircon sila. May aircon. Kina sila yellow. So, kana. Sunod na po ato. So, naa sila TV. Siyempre, naa sila TV, no? Lain magod na ako, ana. Resort White TV. Kana ilang dako nga mirror. Pwede man diha magkaratihay. O, diba? Karatihay kung okay ka partner. Diba? So, ana. Muna ka na ko ilang. So, ilang bed. Then, you can put anything there. Among makahanger ka. Ana, mga maleta. Akong mga gadgets. Tripod. Akong travel, then diha ginabutang na ko ang akong laptop pag mag-edit ko.
Then, unsa pa ba? Kasi yung ganahan kita sa gawas. So, mga sa gawas. Ipakita ko naman pero pakita gihapon ako. Diba? Mga boss na sa gawas. So, karon mga inday, mga bunso, ang atong sunod na video is pakita na ko sa inyo ang ilang gihambog nila sa ilang kuan, sa ilang page. Ang ilang CR, sabihin na, large bungalow, CR jud dayon. Ganun, no? Pero dara ilang CR. So, kunyara, ito na siyang isarad ano sa isarad na, sarad. Para, may kuan. So, welcome sa ilang CR! Tiring! Diha lang di ay. Diha lang. Wala no, kanindot nila no kay nasa yung mga isda dire na lang mga isda kadi man lihok kani siya didto maunta na siya tapos naabot siya dire noon sa o kani nasilay green nga isda alawa jud ko kakita og green na isda ano no nasilay blue nga isda si Dory man lang di man ana ang kay Dory nga kuha no kana ala may orange pud sila nga sa holon no ka ngayon kad nila pang preton. For nakubuang dire. So, diha, pwede sila imagine mo, naay taong nagtanong sa ibaw. So, kana para makitaan sad ninyo, no? Kana, muna ang ilang kuan, kada ko ang ilang. Okay. Na-take over sa niya akong kuan, no? Muna ang ilang. Maning ilang, ano nakita ko? Ay, kana. Dara nagtanong sila. Diba? Bukid na lang siya, day. Bukid na lang siya. So, dara di ay. Di, seryoso na eh. Muna yung ilang room. Kana. So, nagtawag na sa ko kay mga lego ko namin, no? Yeah, that's the room. Okay. Dito, napakaganda siya. Kaysa small bungalow na inanuhan namin. Yung small bungalow, hindi siya malaki pero maganda. Yung parang yung style ng ano nila is parang yung alam niyo po yung bahay ng dwarf, yung mga duwente. Ganito yung style, lalo na pag yung sa harap, ganyan yung style. So, sobrang na-amaze ako, pero this hotel kasi walang free breakfast. So, hindi ka makapag-free breakfast. So, kaya kailangan mo mag-order